Nakatikim na ba kayo ng lutong Bicol na kung tawagin ay kayuko or kaluko? Aba ay napagkakasarap pala nito hani. Buti na lang talaga at may kaibigan kaming Bicolana at siya ang nag-introduce sa amin ng lutong ito. Ito ay gabi na nilagyan ng asukal, gatas at maraming gatahan ng niyog. O diba, intro pa lang ay talagang matatakam ka na. Kung hindi nyo natatanong mga mare, ako ay mahilig sa mga lutong may gatahan ng niyog dahil ako'y may lahing Bicol din. Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong connect nun. Char. Ang nanay ko kasi mga mare ay taga Sorsogon talaga, kaya mahilig talaga siya sa mga pagkain may gata-gata. Inilabas ko na nga rin ang aking pangmalakasang kitchen knife set na lagi kong pinapakita sa inyo mga mare. At kung gusto nyo rin ito mga mare, ilalagay ko na lang yung link sa comment section, honey. Inumpisahan na nga naming balatan ang lahat ng gabi. Tulong-tulong nga kami dito mga mare dahil marami-rami itong babalatan namin. Isang plano na naman nga ang nakulayan at etong at on the spot akong sinugod ng mga babaitang ito. Ngayon nga lang din nila sinabi sa akin mga mare na kami pala ay magluluto ng kayuko or kaluko at sabi ko nga ay ayako at baka ako'y niloloko. Tula yarn. Inumpisahan na nga namin kudkurin yung gitnang parte ng gabi. Mas malaking size daw ng gabi ay mas maganda dahil mamaya ay may gagawin tayo dyan. Wala nga akong kaalam-alam mga mare na dito pala sa amin maglulutuan at ako nga daw ay sosorpresahin, Diyos ko. Kaya wala na nga akong nagawa mga mare kundi tanggapin na lamang sila. Kailangan pala mga mare ay huwag mong iwawalay isang part ng gabi dahil mamaya nga ay pagsasamahin mo rin ito. Halos araw-araw nga mga mare kami ay nagpipiknit at parang mga walang kasawaan sa isa't isa. Hindi na nga namin maisip mga mare kung ano yung pipiknitin namin at buti na lang talaga at may mga kaibigan kaming Bicolana. At talaga namang napagkakasarap na mga lutong Bicol. Ito nga pala yung niyog na ipapalaman namin sa gabi mga mare at nilalagyan na nga namin ito ng asukal. Tapos mga mare, ihahalo naman namin ito sa aming ginadgad na gabi kanina. Tapos ihahaluin lamang ito mga mare at pwede ka din magdagdag ng condensed dito kung gusto mo. At nung mahalo na nga namin ito mga mare ay ipinalaman na nga namin ito sa mga gabi. Pangalawang beses na nga namin nagluto nito mga mare at talaga namang nagustuhan namin. At sabi nga namin mga mare ipapatikim namin sa mga hindi nakatikim noon. Pagkatapos mo nga itong palamanan mga mare, ay lalagyan mo naman ito ng toothpick para hindi sila maghiwalay. Sana all hindi naghihiwalay, honey. Pagkatapos mo nga itong tusukan ng toothpick mga mare, ay pwede mo rin itong talian ng dahon ng pandan para mas mahigpit ang pagkakakapit. At para magkaroon na rin ng flavor ang ating iluluto. Ang pandan kasi mga mare ay magsisilbing pampabango dito sa ating iluluto at parang design na nga rin. Bakit kaya yung masasarap na pagkain ang siyang mahihirap gawin, honey? At itong lutong ito ay napakasarap, ngunit napakahirap namang gawin. Mabuti na lang talaga mga mare at marami kami dito at nagkakatulong-tulong nga sa mga gawain. Nagkayod na nga ako ng niyog mga mare at sa pagsasala nga nito ay lalagyan uli ito ng gata ng niyog. Alam nyo ba mga mare na ang mahal ng niyog dito? Wala kasi ditong niyugan ay. Kaya minsan talaga yung nasa pack na lang ang binibili namin para hindi na rin kami mahirapan pagkakayod. At etong si Kaduwende na naman nga mga mare ang na-assign dito sa paggagata. Sabi nga niya mga mare bakit daw lagi siya ang pinaggagata ng niyog ay bang liit daw ng kanyang kamay. Sagot ko naman sa kanya mga mare okay lang yan dahil cute naman siya. Isa-isa na nga naming nilagay itong mga gabi sa kawali at isasalang na nga namin ito. Sabi nga ng mga kaibigan namin Bicolana ay mas maganda raw kung sa kaldero ito iluluto para daw maging pantay ang pagkakaluto nito. Inilagay na nga rin namin ang mga gata ng niyog dito mga mare at pinagsama na nga ang kakang gata at ang pangalawang gata para daw isang lutuan na lang. Tapos mga mare ay nilagyan na rin namin ito ng asukal. Hindi na nga lang na video ang condensed mga mare pero nilagyan na nga rin namin ito. Sa magkakaibigan talaga ay hindi mawawala ang isang masipag na tagaligpit ng mga pinagkalatan, honey. Tawang-tawa nga kami dito mga mare dahil tingnan nyo naman ang reaksyon niya. Hindi nga lang masipag mga mare at talagang napakamasayahin pa. At sa wakas nga mga mare at pare ay luto na rin itong aming iniluluto. Talaga namang takam na kami dito. Sa mga puntong ito nga mga mare ay talaga naman naglalaway na nga kami at gusto na nga naming makatikim. At sa haba nga ng proseso ng paggagawa nito mga mare ay kami nga ay nagkagutom na. Sabi nga namin mga mare ay parang pangsarap nito sa kape kaya dadayo kami sa bahay ng aming tiyahin. Hindi nga rin niya alam mga mare na susugurin namin siya on the spot. Isa-isa na nga kami umakyat sa bahay ni Tita Perly para magkape at magmerienda at napakaganda nga ng view sa kanyang terrace. Second floor kasi ito mga mare kaya aakyat muna tayo ng hagdan. Nag-iisip na nga kami dito mga mare kung sinong aming isusugod bahay sa susunod. Dito talaga sa amin sa isla mga mare may ipagmamalaki namin ang pagiging hospitable ng mga tao. At hindi nga kami nagkamali sa aming sinugod bahay dahil napakaganda ng view ng aming nayon. Sabi nga namin mga mare parang napakasarap ngang kumain dito habang nakatingin ka sa view ng lawa. At eto nga pala ang aming nayon mga mare, puro bubong. Napakasarap talagang manirahan dito sa isla mga mare dahil napakasimple nga lang ng aming buhay. Kumain na nga rin kami mga mare dahil nagkakagutom na nga at napaka-perfect para talaga nitong kayuko sa kape mga mare dahil sobrang sarap nga. Sold na sold talaga ang aming merienda ngayong hapon. At maraming salamat nga pala kay Tita Perly sa pagkakanaw niya sa amin ng kape. Mga mare, try nyo tong kayuko, sobrang sarap talaga, walang echos. Kaunti nga lang kainin mo mga mare ay sobrang busog na busog ka na. At kung nakarating ka hanggang dito mga mare ay baka naman papalo at pa-share ng ating video, honey. At maraming salamat nga pala sa walang sawang sumusuporta at nag-share ng ating mga vlog. Nang dahil nga sa inyo mga mare ay naka 50,000 followers na tayo. Sana po wag kayong magsawa, honey. Pag uwi nga namin mga mare, ito nga kumari ko at may bitbit pang halaman. Tapos ay nagpartihan naman sa natirang kayuko dahil iuwi nga daw nila sa kanilang mga asawa at mga anak. O diba, sa maliit na halaga ay marami ka nang nakain at nakatikim ka pa ng napakasarap na lutong Bicol. Kaya sa mga barkadahan dyan na walang magawa, try nyo na to, di kayo magsisisi, napakasarap. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, honey. 50,000 followers na po tayo. Yehey!